So guys, nataron sitro sa Baclayon. Alright, Baclayon Central Elementary School, BCES. And wala, padung na to sa Tagbilaran, padung na tamo uli. And it's in the afternoon already. It's our afternoon drive here in Bohol. It was a great trip in Bohol, and it was just really amazing. Diba? So napay mga ingani sa mga balay sa Bohol, mga wagi destroy pa sa mga nindot na ba, mga heritage houses. It's maraming kuha nila, mga ancestral house either mana parang ingana pa abandonado, pero mga traditional Filipino houses na hayahay kayo na supposedly mauna man kamo aging prosesyon aprihan ra bintana mao man kasagarang inaraang balay. And that kind of house or architecture is present even in other provinces, diba? Pero sa Bohol dagan ko kitang ingana. And even our ancestral house dito sa Tagbilar ay hagna was inganag na do karon na ni mga tindahan sa ubos unsa na to. So daghang mga nakita bahay nga na style gyapon sa mga vegan ba o dili man kay wa naman modern mga balay. So well, anyway, mo na ni we had a quick trip to Bohol. I think a lot of my videos right now will feature Bohol. So ito mga drive, it's kind of pero pag weird lang itong drive sa Bohol, but at least ba karon nakakita na sa tagbalik sa Dagway sa Bohol after the pandemic. Probably many of you wala naka-ari-diri o dugay na wakabisita sa Bohol, di ba? Visit na Bohol. Guwapa ni Bohol. Behold Bohol, beautiful Bohol. Nakang yung pwede na ma-hashtag wato ba sa lubong dito mga mamalita. Nasa to sa Astoria Bohol. So kaning Baclayon manan, pwede ka mga Pamilacan Island. Dere sikat sana. Never been to Pamilacan daw. Body of Christ to Corpus Christi, dari lawas ni Cristo rito. Love Worth Sharing Ministry. Kani marang syudad-syudad na nagdating dari sa Baclayon dapit kay tapat naman is Tagbilaran. Mayaw niya taon-taon na tas Tagbilaran kay hawan ng daan, mingaw ra kay daan bitaw. It was a great trip. Paspas ra mong biyahe, very from I think Hagna to Juan, nakaya ra mga 1.5 hours or less kung Tagbilaran, but laban lang. Thank you na. Dire tas kaning katong Tagbilaran City Jollibee Tanduay. Hello. Tagbilaran na ta. This is the capital of Bohol. So many known ang Tagbilaran, yeah. Naghatag mga silingan dari mga dahan man mo nag 7-Eleven na rin ang convenience store. Di man yung 7-Eleven ang pinakadagan. Ang Dalikyat 24 hours. Dalikyat Dalikyat lang ka. Nice name mo. Narang pagkunatan ni Agi sa blood compact site. Natin mga nindot mga kananan. Pero kita na sa Tagbilaran. So wala
naman na. So akong flight, akong kuan barko 5:30. So napakoy gamay na oras mo ato tag usa ka cafe karon called Brew Hall. Nice name, Brew Hall. So wala na coffee shop, but I don't know unsay lang ipakaon ako, kaya ako nang susihon ra karon. Unsay lang ipakaon ako, lami ba? Pero feeling ako lami man. So may ganun gitapukan man ni dire. Pasalubong shop. Dili ang paliso, mix and style pasalubong. Ibong ko ba yung mga pasalubong shops. So nagkan man direct mga resort sa dalan, Kuklia. Pero man na sayang kayo ko ka-inform sa mga itong mga ganahan na tuan ni Joseph Lopez na karinderya. So siya na ilhan pero naman yun mga balbakuhan re, mga Six Sisters sa no, Ilocanyang, sa pingan ano yung ban, di ba, daghan man atong atbang, sa tingan Cowboy Grill. Na ba ang payag ba? Na pang payag bro, payag. There's Mansasa. Feeling ko daghan nag-cafes diri sa Bohol na pa social ba. Pero malay na kung kaon ka cafe, tagaktak yung 500 dayon. Kaya kape pa lang daan, 100 kape na. Di ba? Di ba kung ang kape 150, duha may 300 dayon. Yung Joseph may pag-tip na ako sir kay palit na ako kuan. Diri mo talang naka sa una no, kadung dito Alsabaso. Relax na lang pero hopefully mana so chill lang so medyo traffic na pag abot sa Tagbilaran, makita ang diferensya na nakas Tagbilaran. Kuana basta ka nagsakyanan yun ba kumpara sa mga lungsod. You've seen my previous trips, may kuan lungsod. Padung may dito Skugon dapit. Dagoy sa Tagbilaran bro. Asa sila mga Dovies. So yung Dovies, roasted chicken and liempo. So muli ko namin dire kay di naman ni mao kuha naman padung namin dito so mo ni kuha padung namin CPJ di ba? Joji's dito Joji's. Naman yung Joji's painitang bulano no, mga painitan ba? Kami ng painitan ba, mga puto ba, mga kuan. Apan na siya sa Cebu na. Na namin rin may ganina. There's Tamparuson, Tikaw ron. So we're now here at Barangay Poblacion. Di rin man magikan sa Cowboy Grill. Nanang pungko-pungko. May pungko sa Bohol. Taka may pungko-pungko sa Bohol ba? Pero dapat kuan la pungko kita. And we're back here at kuana. This is what you call maning kuan. Padung sa dagan ni Kanan Andres. Sarpos P. Garcia, di ba na? Tungkol sa tingan at yung gingon, nangka. Ano sa tingan ito? Paso nangka. Ano sa to? Paso nangka. Paso nangka. O narampayag.
Pasunangka, sa paingan ning uban, kato nang hitas payag, o na payag, nanas mantiga, corner CPG, karon wala ning Pasunangka. Daganang nangaon silang Siopao maker since 1976. Nahan kong palit ana unya og Siopao since 1976. Ato din ako ano. Caltex man Kugon. Katuod ba ka sa Kugon ta? Kugon Elementary School kabaw ka? Saan nang Kugon? Dito na sir. Kung ano left turn ka ba? Kuyawan ko. So paano niya ang ilang sentro? Actually that's the National Museum sa Bohol. We have Australia Bakery, the Capital Heritage Tennis Club. Paano niya ang Tagbi. Gibing ka mo sa Tagbilaran. Mauna ni traffic sa Tagbilaran karon bro. Traffic na sa Tagbilaran, di ba so magawan lang natin. 3:30 pa lang naman pero at least niagi mi diri na makita na mo sa traffic sa Tagbilaran, di ba? Carlos P. Garcia. So ano yung mga KW Bohol, Print Shop, Palawan Express, ano yung McDonald's, traffic sa ding Bohol Ningos Joseph kung diri kaagi si PG, di ba? Jollibee Jollibee diri. Unsa man nangan bay Ibex. Please kita mas Bohol ba? Uy, go na. This is Joseph Lopez There na to sa BQ Mall. So kato mga karaan, welcome to the Bohol Drive, the Tagbilaran Drive. We're now here at BQ Mall. BQ Kitty's Bakehouse. So ano yung mga karaan kuan? Una yung mga fishbowlan, kalami, kauno fishbowl. Mana ako na, dagan man yung Jollibee diri. Kinsa to ningon way Jollibee's Bowl. Nay Jollibee's Bowl, taka lang ka. Bitaw. BQ McDonald's, namgi McDonald's sa Hagna, Chowking or Jollibee ko. So anyway, mao na ni padong na stop. Timer sa sila. I know kung lapas na to rin, do lang the spear pabalik dito ra So maning Bohol na traffic light na ingana. 5, 4, 3, 2, 1. So this is the CPG North. Ada kan ini East North, ada kan di CPG bay? Ada kan gangan. CPG rin ko sa kadan. Aso ni padung CPG bay? Kasi sa Wisdom pero sa Tagbilaran din CPG. Dini maabot Cortes ngana. Bohol Wisdom School, ha? Di man nag-eskwela yung mga anak isip? Itong criminology ba? BIT sir. BIT, asa man ang BIT? Dili na. Kato yung mong nursing sa una, di mo eskwela? Yung BIT ko sir. Ganahan ni kang BIT. Bohol Institute of Technology, BIT. Diba? Nasa na sila yung BISO. BISO. BISO na sir. Ano yung BISO dere? BISO University. Bohol, Juan. Kalin ang BISO. So man yan, tagkuhan pinaka-traffic din na daan rin ang CPG. Diba? Wala din rin magdasok ng sakyanan. Giingnan ko rin mga CPG yun sa niya mo na imbita.
Ready bitaw? Malay ko ba kay makusog sweet po dire. Pasensyahan na nato. Nagsara ba yung mga kalabi si Bus Bohol? So, hapit na maabot. Ramasola Studio. Ano yung Tagbilaran, ano yung pinaka-busy na daan, but at least nalipay ko kay nakita na ko ang sentro nila, diba? Ano yung sentro na daan, diri ang mga paglambo sa Dagway on sa public transportation sa Tagbilaran, nagi po tricycle or nanay mga jeepney also padung Lapas via Manga, diba? Ay lain-lain ba? Sa eskulahan na rin ba? Bohol National Morning, Cecilio Potong. Bohol National High School. Mao na gini kuan. Si Cecilio Potong lang ang sponsor pero mao gini ang national. Morning sa sentro sa Tagbilaran na high school, kanang public high school, no? Mao Bohol. Bohol High. Bohol High. Bohol High talaga. Mao ni Bulay? Oo. Sakto ni Bohol High. Bohol High. Mao ni Bohol High. Yan ay abi na kong eskwelahan na huli name, funeral man na huli name. So anyway, mao ni atong gidagan-daganan because nangita mi ron sa Bruhol dapit Skogon. Put asa naman na bay padung bay. Ano na diha? Tuod makakagkugon ha. Presyo sa diesel diri 63.25. Silver 69, ang Platinum C 10. Mahal yan ang gasolina. Anang ningos Joseph na i-charge ko yung maayo, sir, kaya mahal ang gasolina. Nice, this Joseph. May ginis Joseph mo explicar eh. Ladlaro lang tanong. Kaya abi taga Cebu ta. Ladlaro na ba ko niya eh. Sa maling hospital dire ano mag ay mga ambulance. Kuha na sir, kanang tawag. Mana ni padong Kogon do? Okay sir. So ang luyo ra sa ni padong na pier. Wow. Adol ra din is pier. Doon na ta pier. Mao di ay so okay ra. Okay ra mag yaka-yaka mi dito sa Bruhol. Narang uyo ay uyo ang puwa. Maliko ta. Tanang na to kung naabigin ng Bruhol diha. Sayop yan drawing dukol di narang uyo. Dili ako. Elementary po sir. Lagi uyo man unahan kana diha. Nawa diha lapita. May baha uyo. Baha kuat. Ada Bruhol to ara dito, Bruhol. Para wala. So wala. Ana Bruhol, so na dia Bruhol. Bruhol. Ana Bruhol, so ta diri. Mana na ni Miss Bruhol. Ana na mo Bruhol. Ano ni abot Miss Bruhol? Nakas Bohol ba? Nakos Bruhol. Arinas Joseph's Bruhol. Joseph Bruhol. Karon na sa kay baw sa Manilang pansok-suok man. Kani tingin di ba? Bruhol customer parking. Ano dito customer parking? Asa may restaurant eh? Kani bay ha. Ay. Ano ba? Basta makabaking makataon niya sip ha. Sorry bahala sa. Tarong lang. So mana, Bruhol. Thank you so much for watching. Bye.